Matagal naman ang inirereklamo pero walang nangyayari sa daing ng mga residente ng San Isidro Resettlement sa Magalang, Pampanga. Ang tubig raw nila mula sa gripo hindi mainom at magamit sa pagluluto. Depensa pa raw ng Santa Lucia Water Incorporated, pasado sa lab test ang isinusupply na tubig. Si Angelica Simpao ang may balita. Malumot at pag naimbak ay hindi na raw maipaliwanag ang amoy. Ito ang matagal ng suliranin sa supply ng tubig ng mga residente sa San Isidro Resettlement sa Magalang, Pampanga. Hindi na umano nila magamit ang tubig na dapat ay napapakinabangan. Tinitiis na lang raw ng mga residente kaya nagagamit nila ang tubig sa paliligo. Dahil halos hindi mapakinabangan, dagdag gastos pa raw dahil obligado silang bumili ng mineral water sa inumin at gamit sa pagluluto. Matagal na kami nagrereklamo dun sa opisina nila, walang ginagawang aksyon sa nirereklamo namin. Naglulumot at nangingitim na ang linya ng tubig sa Santa Lucia Water. Ayon sa mga residente, sa una iisipin mong walang problema. Pero kung titignan at susuriin, mapapansin ang tila langis at lumot na lumulutang sa tubig mula sa gripo. Isang factor yan, yung tubig na ginagamit namin sa pang-araw-araw namin pamumuhay, syempre. Isang factor din yan kung bakit naano yung kalusugan ng mga bata, nagtatais sila. Hindi rin umano maayos ang maintenance at infrastruktura dahil nakabukas na kanal nito sa loob ng resettlement. Dagdag pa ng mga residente, sinubukan na nilang mag-request para sa pagsasaayos ng naputol na tubo. Inayos naman daw ng mga maintenance personnel ng Santa Lucia Waters ang naputol na tubo. Yun nga lang, goma ang ipinandugtong at naging pansamantagal ang remedyo. Mahigit 1 taon na daw ganito ang kanilang sitwasyon. Sana paayos lang, palipat para wala naman dito sa manhole. Kasi pag nasa manhole yan, nasa bakterya yan. Papasok sa tapos ang tubig nila hindi quality. Okay naman sana, nagbabayad naman ng tao kung sana. Walang aksyon, matagal na daw yun. Iniugnay ng CLTV 36 ang reklamo sa Barangay Hall ng San Isidro, Magalang. Ayon kay Kagawad Willie Mandani, matagal na ang reklamo sa Santa Lucia Waters Incorporation. Opo. May nagre-reklamo talaga na yung sa maruming tubig. Kami naman po sa barangay, lalo na yung barangay captain namin, ina-action na naman po namin. Dinudulog po namin talaga sa kinaukulan. Pero ang tanggapan ng water distributor, wala daw natatanggap na reklamo. Kasi actually wala naman kasing pumapasok dito sa office na may complain yung mga tao. Kasi kung may complain, gagawa naman kami ng aksyon agad-agad eh. Malinis at pasado daw sa water testing ang tubig at buwan-buwan daw ang pagsusuri sa supply ng tubig. Malamang daw linya ng tubo sa bahay ng mga residente ang depektibo. Yung services ng Santa Lucia Water, hanggang mga service line lang sila sa labas, hanggang before meter. After the meter, papasok ng bahay, sa customer na yon, sila na yung gagastos doon. Kung may problema silang parang mahina yung tubig, marumi yung tubig nila, pag luma na nga yung linya nila, it's either na makapal na yung dumi sa pipe nila sa loob. Kasi yung sa labas naman, regarding sa ating services, meron naman tayong regular cleaning ng mga pipe. Monthly yon. Nililinis natin, tapos may chlorinator na tayo. So ang problema lang talaga sa mga loob ng bahay nila. Handa naman umanong resolbahin ng Santa Lucia Water ang sinasabing problema sa maruming tubig. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.